Hi guys, ito na yung chicken breast natin. Nilagyan ng toyo, suka, bawang, tapos paminta o yung ground pepper natin. Yan, tapos haluin lang natin. So bali ito pala marinate natin within 25 to 30 minutes para talaga kumapit yung lasa niya. So after 30 minutes, yan yung grilled pan natin. Nilagyan ko ng oil para hindi masyadong dumikit yung chicken natin. Tapos dyan nilagay ko na yung chicken natin, yung na-marinate. Yan o. Tapos yung kabilang side naman. Tapos yung pinagmarinatan yan, nilagay ko lang dyan para talaga malasa. Yan, luto na. Ready na for chop. Chop na natin. So bago pala i-chop, gawin ko muna yung dressing nya. So yung lemon, asukal, yan, mix lang natin. Asin, ginger, sibuyas, bell pepper, tapos yung pipino, tapos yung siling haba, yan, haluin lang natin. Tapos naglagay na rin ako ng suka. Yan. Haluin lang ulit. Tapos dito, chinap ko na yung chicken. So, chop ko lang. So ito guys, pwede din tong pangpulutan. Yan. Hindi lang pang ulam, pwede rin pang pulutan. Yan, nung natapos ko na chinap, nilagay ko na sa ating dressing. Yan, pakahaluin lang natin para talaga yung lasa niya kumapit. Tapos, pwede nyo din lagyan ng sili kung gusto nyo ng medyo maanghang. Ayan, luto na yung ating chicken sisig. Try nyo din to guys, masarap din to.